Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako po si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Kalaboso ang isang kawatan matapos itong magnakaw ng cellphone. Sa kuha ng CCTV sa may BGC sa Taguig, kitang-kita ang isang lalaki na lasing na nagpapahinga at humiga sa may parking area. Maya-maya'y nilapitan na siya ng kawatan at kinuha ang nakapatong na cellphone sa kanyang dibdib. Hindi na malaya ng biktima na natangay na pala ang kanyang cellphone. Dali-dali namang umalis ang kawatan pero di niya alam na ispatan na siya ng mga gwardya. At nang magtangkang umalis na ay dito na siya inaresto ng mga gwardya. Sinubukan pang sumibat ng kawatan pero pinagtulungan na siya ng mga gwardyang hulihin. Ito ay isang modus kasama di umano ang isang taxi driver kung saan dinanakawan nila ang mga lasing na biktimang sasakay sa nasabing taxi o di naman kaya ginagawang getaway vehicle ang taxi kapag may nanakaw na ang kawatan. Kalaboso ngayon ang nasabing kawatan at naibalik naman ang cellphone ng biktima. Ikaw, ka-basic, matutulog ka pa ba sa parking area? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Hi, Basic! Morning, Call! Morning, Tip! Ka-Basic! Feel good morning! June 21, 2024, adlang biyernes karon maray na agad sa inyo, kabos. Maya pa puki kayongan. Naimbag na bigat ka na kayo, apo. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao to Quezon City, Uncle Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama niya rin pambasang tita ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo. Hindi lang sa Bacoor, kahit saan pa siya nakarating basta Cavite. Kasi taga Cavite. Tama! Perfected in Pasay, Tita Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Call! Thank you, Tis. Morning. And Mang Kanor, good morning. Shout out sa mga natutulog sa... Ay, mga lasing. Sa yung mga lasing dyan. Kung Natry- saan na lang abutan. Ay, wag naman. Oh, may mga ganong tao, Oo, no? saan na lang Right, abutan. Pag may mga, lalo ngayon, may cellphone ka, expected talaga kukuhanin yan, or wallet mo, o anything na valuable, may kwintas ka man, o relo na mamahalin, o bracelet, or sing-sing. Pag ikaw ay natulog dyan sa daan sa sobrang Basic kalasingan. naman. Basic! Basic. Kaya pala oo. daming alahas si Mang Kanor. Mang Kanor. Kala ko ba? Uy, akin to. Sinubasta mo yan. Akin to. Akin tong kinuha. Huwag ganun, Mang Kanor. Ay. Baka kasi kuhanin ng iba. At least kung... Mang Kanor, pero nakakayaman yan. Yung bumibili ka sa mga subasta. Ay, oo. Kasi ano yan eh. Yung mga... Investment yung gold eh. Yeah. Oh, pero wag mo naman kukuhanin yung lalasing nakatulog tapos kinuha mo yung alahas. Nang hold up ka naman nun. Walang kalaban-laban yung lasing. Oo nga naman. Sa ibang bagay lang. Halimbawa, jowa mo, lasing. Oh. Uy, Basic! Basic. Parang gusto ko. Basic! Ay, lasing ka? Lasing ka, sis. akin ka! Pag lasing ka, akin ka. Ulala, uye.
Pero yun na nga, pag ikaw ay nalasing, ingat po. Huwag po tayo basta-basta magpahinga, matulog, kung saan-saan. Kasi paano pala kung hindi na ispatan ng mga... Uy, shoutout sa mga guards doon sa BGC na talagang nagmamasid sa CCTVs nila. Uy, teka, may ginagawang kababalaghan. Sabi nung guard, ano na, kumbaga, tawag dyan, yung parang... Niradyo na. Niradyo na niya na, identified na, tsaka ano na yan. Hulihin nyo na, yun na yun. Oo. Basic na. No, napakatindi ng kanilang dedication sa trabaho at talagang hypersensitive. Akala hyper-extended. Sa mga pangangailangan ng security sa kanilang lugar. Ayun ang trabaho ng mga security guard na i-secure Yan. ang area of responsibility. Tama. So, ginawa nila yung kanilang trabaho kaya shout out sa inyo dyan mga guards natin sa BGC. Pinrotektahan nila ang kanilang nasasakupan. Ito namang kawatan, Mangkanor, masasabi mo. Masabi mo, Mangkanor. Ang bagal mo kasi maglakad, Brad. Tumakbo ka na dapat. Halata, malata. Ganun ka ba, Mangkanor? Sabi ko ni. Hindi, step back ako eh. Step back. Hindi si Mangkanor, alam nyo, di ba hindi na nakakatakbo to dahil nga maktandang hukluban na siya, di ba? Sabi naman siya hukluban. Alam niyo yung style niya, biglang magpapaawa-awa, di ba huhulin siya. Wala po akong alam. Hindi ko po alam yan. Maawa na po kayo sa matanda. Ganyan si Mangkanor. Siyempre, maawa ka eh. Basic. Di ba? Magpaawa ka. Scammer ka din eh. Kasi kung lalaban ka, lalo kang bugbog dyan. Di ba? Tsaka kung tatakbo ka, paano yun? Paawa effect. Paano yun? Uy, wala. Hala, bakit nandito sa kamay ko yung cellphone? Gumalaw ang aking kamay. Kinuha ko lang po ito, baka kuhanin ng iba. Ako, lost and found. Ito po. Di ba? Hinahanap ko po yung opisina nyo para i-turn over. Ang dami ng kwento. Pero yun na nga ingat tayo, lalo na yung mga tatay natin dyan, mga uncle na pag nalasing, wala nang pakialam. Tas yung pera nandito sa bulsa na pagdukot na ngayon, pagkuot sa bulsa, pag lumalabas yung mga pera, bili ka ng pulutan. Tas natulog na, wala na, kukunin na yung pera mo yan. Mag-ingat tayo. Sa mga kawatan. Sa lasing. Tumambling sa kanal. Yung lasing. Yung kawatan. Ay, nakabonet nga eh. Yung kawatan? Yung lasing. Diba? Nag-helmet pa. Yung kawatan. Yung lasing. Siyempre, para pag natumba siya, galing inuman, safe yung ulo niya. Anong lasing? Yung kawatan. Diba? Sabi, taas kamay, hold up to. Sabi ng kawatan? Sabi ng lasing. Ay, inom. Sabi ng lasing. Sabi ng kawatan. Lasinggero talaga. Naka-riding in tandem yan eh. Yung kawatan? Yung lasing. Buti nga, natumba sa motor. Yung kawatan. Yung lasing. Pag uwi, binunga nga ng sawa. Inom ka na naman, lasing ka na naman. Ay, yung lasing? Yung kawatan. Ay, grabe. Lasing na lasing talaga siya. Yung lasing. Yung motor. Humiga na sa daan. Yung lasing? Yung motor. Ay, wala nga papel eh. Yung motor? Yung kawatan. Hindi pwede, matitrace yan. Yung motor? Yung kawatan? Matitrace yan. Diba? Iwas na lang talaga tayo at... sa mga kawatan. Sa mga lasing. Ingat sa checkpoint. Yung kawatan? Yung lasing. Siyempre ba? Kasi pinatayo siya ng enforcer. Isang paa lang, isang paa. Yung lasing? Yung kawatan. Ay, nako. Sana tigil nyo na yung kasamaan nyo. Yung kawatan? Yung lasing. Kasi pag may alak, may balak eh. Yung lasing? Yung enforcer. Sabi ko na. Nakainuman mo na? Yung lasing? Yung enforcer? Basic. Basic. Ayun Good morning sa maagang. Ha? Gusto niya bumbiro. Hindi na lasing. Oo, bumbiro. Gusto mo lasingin. Tapos sabihin mo pa si Riti ko, Bombahan kami ng bumbero? ng lasing. Dali, makikinig dito lang sa stasyon number 1 po, 90.7 Love Radio! Good morning! Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!